Hi mga sis! This is your YouTuber wannabe missMINEchin and welcome to my channel. So for today's video, medyo kakaiba ito dahil hindi siya gaanong makeup or beauty related dahil nakita niyo naman sa title that this is going to be an unboxing of the Samsung X Blackpink. Hindi ko in-expect na ngayon na siya darating because nung Friday, July 12 ko siya in-order and then parang sabi nila by Monday na of course Saturday and Sunday wala gaanong nagde-deliver. Ito na yan. Taran! Sobrang excited ako dito mga sis. So sa ngayon hindi ko pa rin masabi kung magiging new phone ko na ba siya or whatever dahil hindi pa ako ready i-let go yung aking current na phone which is this one, yung iPhone 7 Plus. So, ayan siya. Rose gold ito and 258 gig yung meron to. So, etong Samsung A80 na to, meron talaga silang edition na parang yung mismong phone as in Blackpink yung color niya, ganon. Merong title ng Blackpink mismo doon sa mga casing niya or sa mismong phone. So, tignan na nga lang natin yan mga sis. So, let's do this. So, inside the box, yan nga, pinakita ko sa inyo kanina na ganyan yung itsura niya when I open the box. Sa Lazada ko ito nakuha. Later ko na siguro i-share sa inyo iba. Ayan. And then another one. Ano ba ito? Siguro unahin ko na yung mga freebies sa inyo bago yung phone dahil parang I think yung mga freebies lang yung nagdala sa kanya or nagsabi na Blackpink itong phone na to. So, ganyan siya oh. This is the Blackpink mesh pouch. Nakalagay dyan free. And may something siya sa loob na Galaxy A80 X Cloak. Parang voucher to or whatever. Yeah, Galaxy A80 X Cloak. Let's keep it. Baka magamit natin pagdating ng panahon or what. Yan, first. And then, the second one is this. Siguro eco bag to. Yeah, this is an eco bag, Blackpink, Galaxy A80. And then, ito na talaga. Ayan. Alam niyo mga sis, sasabihin ko sa inyo that this is the main reason kung bakit ko siya kinuha. Dahil I think sa mga susunod na panahon, sa pag-aantay ko ng iPhone 11, magagamit ko to. Ang tagal kasi lumabas, ang tagal ko na talaga din gustong bumili ng Android na phone. Lalo na yung lumabas yung sa Vivo 15 na parang cherry blossom pink. Plus, meron pang kasamang makeup na limited edition from Benefit. Ayan. So, this is it! I'm so happy with this one. Makikita niyo naka-emboss yung mga Blackpink dito sa harap. And, oh my God! Sobrang excited talaga ako dito. And, ayan, naka-sealed pa siya. Natatawa ako kasi yung phone, inuusog-usog ko lang doon. Mas excited talaga ako dito sa mga kasama. Ayan, nakalagay, Samsung Galaxy Friends X Blackpink. So, wait, baka malaglag. When you open this, tada! Grabe, look at this. Wait, closer look pa sa inyo. Ayan, meron sila ditong special edition ng mga photocard to, I think. So, wait lang. So, ayan, meron ditong parang special edition na card, which I don't know kung certification ba yun or whatever. Pero, I think this card is especially designed for Blackpink Special Edition. Check your own edition number. So, kailangan this one, connected siya dun sa phone na serials or whatever. And then, this is the photo card, I think. Meron siyang opening. And, yeah. Oh, mga paper card lang. Kasi this one, as in parang yung mga cards na matigas. And the rest is, oh, so cute! This is the Blackpink photo card. And then, merong mga signature nila here. Oh my gosh, ayan. So, ito yung sa kanilang apat. And then, si Rose, si Lisa, Jisoo, and Jenny! So, super eto talaga yung nilook forward ko dito sa buong collection na to because this is a charging stand which lalagay mo lang yung phone mo and whatever. So, Type-C na yung nakalagay here. I don't know kung pwedeng matanggal o hindi. Kung pwedeng palitan sana ng iba't iba. But anyways, ayan siya. Sobrang ganda niya because
para siyang speaker lang na ganyan. Tapos heart yung nandito pinaka-stand niya. And eto, USB na parang pinaka-cable niya. I like it! My gosh! And then, what else? Ito na, this is the last one. Ito naman yung kanilang Blackpink strap case. So, kala ko may strap na gano'n, but this one has a leather talaga, as in authentic. So, I think leather talaga tong pinaka-strap niya na to. May nakalagay dyan na Blackpink Special Edition Galaxy. Wait. Meron siyang heart na naka-engrave here. And sabi sa akin ni Nena, na meron daw parang surprise kung sino yung makukuha mo na parang signature na sa apat sa kanila. So, surprise. Hindi ko alam hindi ko alam yan. So, who is this? Lisa? Rosie. Oh my gosh. Pero, but I like Jenny sana, but okay na din kasi ang ganda ng signature niya. So, may surprise pala talaga. Nakakatawa yung mga audience ko kasi lahat talaga kami dito, ng Blackpink. As in, fan talaga kami. I mean, hindi naman super. Sila siguro super. Ako sakto lang. So, pwede mong ilagay na ganyan and then you have the phone. Okay. So, I think ayun na lahat ng mga freebies. Now, let's go ahead over to this phone and hindi ko alam kung ano yung i-expect ko dito dahil nga, sabi ko nga sa inyo, ang naging habol ko sa kanya, yung mga freebies niya, which is yung mga Blackpink accessories. So now, habang ina-open ko to, ina-unbox ko siya, I will be sharing with you kung bakit ko siya binili. Unang-una, yung pinsan ko, si Nina, yung nag-send sa akin ito na ate, mayroong collaboration yung Blackpink. And then, parang gusto niya. Sabi ko, bibili ako nito na 3 kami. Si Francesca, ako, tsaka siya. Eh, nung nalaman ko, sobrang mahal niya. 35, almost 35, 34,990 eh. Sabi ko, siguro isa na lang muna. And since gusto ko na nga rin bumili talaga medyo ng Android, nag-search ako dito and okay naman yung mga specs niya. Mas higher siya than my current phone ngayon. But medyo maninibago nga lang ako. Dahil, syempre, Android siya, diba? But ito na nga, na-open ko na siya. And sana hindi talaga siya nakalock sa Smart dahil meron ditong Smart LTE Ready SIM. Parang libre na SIM, ganon. Plus, meron siyang free screen crack insurance worth 5,000 pesos. So, kung mabasag or anything, meron. Insured siya. Nice! That's nice, ah. Okay, ayan. This is the free SIM na sinasabi nila. And then, this one naman is the liquid screen protector. Oh, Nanofix It Surface Collection. This is the insurance registration card. Meron siya here. Worth 5,000 pesos. And then, yung mga freebie na panglinis and everything. Okay, I got the Angel Rose. Ang sabi nila na color nito. So, dalawa yung pagpipilian mo. Angel Rose and the Phantom Black. So, syempre, rose tayo because rose gold or pink. So, ganyan yung itsura niya. And, wow, medyo mabigat siya ha. Ayan, this is it. And, ayan. I hope makita ninyo kung gaano siya ka-goldy pink. And, ito kasi rose gold yung aking Apple Watch. So, you'll see yung kanilang parang difference or yung pagka-rose niya. Mas pinkier siya dito, parang nagre-reflect siya ng iba't ibang color. Ayan, mas mabigat siya than my phone. Where is my phone? So, this is an iPhone 7 Plus. And rose gold din yung akin. So, mas malaki lang siya ng konti. Ayan yung kanyang camera. This one is yung flipping and rotating, which tumataas ata or what. So, this one naman, the usual one, may charger, and everything. Cable, and then charging, fast charger, and earphones. Ayoko na earphones kasi bilog lang siya. So, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano siya nag-open, na nag-download yung mga free themes. Nung time na nilagay ko na siya dito sa charging stand, nag-automatic na siya na ma-register yung Blackpink. Wow! So, ito yung screen display na merong mga signature nila. So, that's it. Ganyan siya.
Tapos Blackpink na rin yung pinaka. Ayan, ang ganda. Ito yung hinahanap ko kanina. Ganito naman yung kanyang screen display. Yan sila. Babago pala siya. Parang slideshow. Yan. Katulad nito, iba na naman yung kanyang screensaver. And then, pag pinindot mo to, may nakalagay na blink. And then, look. Ayan, mapupunta ka sa Blackpink theme. Waiting siya na which leader ko. Okay. So, ito pwede kong gawin ng mga ano nila. Sorry for my face kasi kakauwi lang namin and in-explore ko na yung phone ko right now. So, yun nga, pinakita ko sa inyo kung paano nag-download yung themes, wallpaper ng Blackpink, which nagsasabi na Blackpink edition talaga tong phone na to. Tapos, nakita ko nga may libre pa ako na ibang casing na simple lang ganito if ayaw ko na nito. Pero sobrang helpful nito for me dahil talagang kasya yung buong kamay ko dito. Like kung check ako ng ibang bagay, pwede kong isabit lang siya na ganyan, di naman siya dumudulas or anything. So, I think that's all for this video mga sis. I'll be trying this one out sa labas para ma-check ko kung how's the camera and everything. Thank you all so much for watching and I hope to see you on my next video. Bye!